Welcome to my channel. Hi guys! Welcome to my channel. So, ang ituturo ko po ngayon guys is paano ba makukuha yung URL o link sa channel nyo. Kasi meron pang iba hindi alam kung saan ba ito kukunin. So, ang gagawin lang po natin is punta po tayo sa YouTube. Wait lang po natin guys. Then, punta po tayo dito sa profile pic. Then, your channel. Pagkatapos guys, punta po tayo sa more about this channel. Long press natin to. Then, copy link. Pagkatapos nyan, back po tayo. Tapos, punta po agad tayo sa FB Live. Then, what's on your mind? Then, long press. Then, paste. So, ayun na siya guys. Yun lang po. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify ka sa bago kong video. Salamat!